mga ka-foodventurist. Gagawa tayo ngayon ng ginisang toge with tofu. Ito ngayon yung mga ingredients. Unahin muna nating pirituhin ang ating tofu. Sa pagprito natin ng tofu, dapat mainit yung mantika para iwasan natin magdikit-dikit at tumikit din doon sa ating pan. So okay na yung ating tofu. Now, ready na tayong magisa ng ating toge at saka yung iba pang ingredients. Tingnan natin ang ating bawang. Sibuyas, rin na natin ang ating carrots, ating Baguio beans, at of course, yung ating red bell pepper. And of course, lagyan to natin ng ating shrimp cubes. Yung iba, ang ginagawa is yung actual na hipon. Pa natin saglit. Kapag medyo half-cook na ang ating mga gulay, pwede na nating ilagay yung ating toge. Lagyan natin ng salt and pepper. Lagyan din natin ng konting chili powder. Tuon lang natin. Depende sa inyo kung gaano nyo gustong palambutin yung ating gulay. Pero yung iba kasi, gusto nila is medyo half-cook lang. Mabilis lang tong maluto. Any moment, pwede na siya at luto na ang ating ginisang toge. At ilalagay na natin yung ating tofu. Lagyan na natin yung ating tofu. Pwede na natin itong serve. Serve na natin to.